50%, 25 to 50% po yung sale nila dito. So ayan, kung makikita nyo yung mga sapatos na yan, ayan po. So may mga sizes pa po yan. Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Kerv, Bisaya. Nagbabalik na naman tayo. So for today mga kabisdak, bibisitahin na naman tayo na isang store dito sa Output Mall dito sa Pahil area. So ngayon, kung nakita nyo yan, logo na yan, yan po isang outdoor brand din po yan. So Timberland ang brand yan. So tara, silipin natin, samahan niyo ako kung ano yung nasa loob. So ayan guys, 50%. Ito yung mga shoes nila. Ayan. Ayan po. So iba-ibang kulay, iba-ibang design, iba-ibang style. Ayan, so mga mahilig dyan na mag-outdoor. Ayan, so mayroon din po silang pang casual. Ayan, mga high boots type. Ayan. Ayan. So diba, ang ganda ng mga ano nila dito. So ito mga pang kids. So mura na lang, oh. 12,750, may 9,500. At mayroon din po silang mga coat. Dito. Ayan po. Hello brother, how are you? Hi. Yan. How are you? Good. You're in charge, sir, right? Yes. Say hi. Hi. To your family. Yes, family, my family. Yes. What is your name? Suju. Suju. Ayan. Suju. He's from India. Ayan. Kerala. Shout out to Kerala. Yes. You can visit my country, my state, Kerala. Yes. Very nice. Ayan. So sa mga mahilig dyan, may mga cups po sila. Ayan, 7KD 500 na. Dating 10KD 250. So 7KD na. So may mga polo shirt din po sila guys. So may mga t-shirts. Ayan. So ayan guys, 50%, 25 to 50% po yung sale nila dito. So ayan, kung makikita nyo yung mga sapatos na yan, ayan po. So may mga sizes pa po yan. Ayan. So, kompleto pa po ang sizes nyo. Ayan. So Timberland yan. At meron din po silang ganito. Ayan. So naka-sale yan lahat guys. Yung sa gitna, ayan, nakikita nyo nakapula. So ibig sabihin naka-sale siya. So hanggang 27, so 13 na lang po siya. So ayan, maganda to. Ayan, oh. At maraming kulay. Ayan. So, diba? Ang ganda, di ba? Yan, oh. Dating 37.750, 28. 250 na lang siya. Yan. So Timberland po yan guys. Yan.
At direkto naman na side. Ayan, pang casual. Ayan. Leather siya. Ayan. Timberland. So, ayan po yung mga sizes niya. Ayan. Dito lang po to sa Alcott Mall, guys. Ayan. That's type. Ang bata. Dating 30 KD, ngayon 21 na lang. Cute, oh. Wow. Ang ganda, di ba? So, kung may anak kayong lalaki, pwede yan. Po. Kayong dalawa magsuot ng ganyan. So, Timberland boots. So, yan. May mga pang kids sila. Yan, 12 KD, 500 na lang po siya. So, mayroon din po silang pang girls. 14 KD. Boots type po siya. So, ito naman pang boys. So, 19 KD before, ngayon 14 KD, 750 na lang. Ganda. So, depende pala sa sizes ang price. Ayan. 14.5. Ayan po. May sandals din po sa 14 KD before, so now is 7.5. So ayun guys, mayroon silang t-shirts. Ayan, 10 to 50 na lang po. Ayan. So nakatupi yan. So yung nasa front, yan po yung design niya sa harap. So ayan, meron din po silang mga belts at cups. Ayan, mga sombrero. So dating 10 KD to 50, ngayon 7 KD 500 na lang po guys. Ayan, so depende po yan sa design. So, mga bull cap style. Po ay sandal ng pangbabae. So Timberland po yun guys. Makikita yun. Timberland. So dalawang kulay. Meron siyang black at gray. At tatlo pala ang kulay. Meron din po pala ibang design. Brown. Dati siya 16, dating 32. 750 and 16, 8500. So ayun guys, mayroon din po silang mga bag. Dating 19,750, ngayon po 14,750 na lang. So depende po yan sa design. Ayan. Ayan po. May mga polyplats. At mayroon din pong waterproof na bag. Ayan. Waterproof. So, dating 18 KD po siya, guys. Ngayon po, 9,500 na lang po. 9 KD 500. So, waterproof to na bag. Ayan. Mapapansin niyo yan. May rubber yung zipper niya, so ibig sabihin waterproof. So maganda siya guys. So ito. So tatlo ang kulay nito. Ayan, mayroong
violet. At sa likod ay mayroong black. Yan. So, ang ganda, di ba? Maganda yung black. Yan. So, waterproof yung sa gitna. Ito naman. Ayan. At kung gusto nyo po mga sling bag, mayroon din po. Dating 11,750, ngayon 7KD na lang. At mayroong mga belt bag po sila. Ayan, dating 15, ngayon 11,750. So ayan guys, ang collection. So ayan guys, mayroon po sila mga socks. Ayan po. So dating 3KD 750, ngayon 2KD na lang. Ayan po. So depende sa klase. Ayan. Yung style na to, maganda to. Look, may yun sa draper na siya, tapos may gray at pink yata to, at saka white. Yan, sa halagang 4KD 750. Yan. Timberland. Mayroon akong kasama dito guys, isang kilalang vlogger dito sa Kuwait guys. Ito po si Sir Eljan. Shout out po. Yes sir. Yan. Kervs. Hello po, shout out. Yan, sir. Subscribe my YouTube channel, Yes. Eljan TV. Yes, sa Pilipino sa Kuwait, sa Facebook po, Sir Ganda ng Eljan. ano mo dyan, Pri, ah. Oo. Puti ako. Yes. Ganda ng camera eh. Ganda ng camera, Oo. puti ako. So guys, please subscribe to Sir Eljan TV sa YouTube channel. And follow also the Facebook page, no? Facebook page, Eljan TV, tapos Pilipino sa Kuwait. Huwag niyo pong kalimutan Yes. kung nasa Kuwait kayo, Pilipino sa Kuwait. Sige, So, keep vlogging. ayan, keep vlogging lang. Ayan, so, nag-collab kami guys dito sa loob ng Timberland ngayon. Ayan, so, pag-ikot kami dito ngayon sa mall. So, ayan po guys, kung mapansin nyo yan, bisitahin nyo na guys sa mga kaibigan natin na nandito sa Kuwait na gustong bumili ng mga outdoor brand. Bisitahin nyo na po ang Timberland. Dito po to ang location sa Alcott Mall Pahil area. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa akin channel, please subscribe na. Bye-bye!